Ikaw akong gigugma. Dito lang ka naiwag niya. Alam ko na alam mo, libre maging tanga, pero ang masama dong balak mong araw-arawin pa. Crush, umunta ko ni Katka. Anong nahulog bukunin mo? Di man kayang ilahad na darama ko, sana'y nakikita mo. Mahal kita pero di mo ako niwag tanga. Pagod na kung unawain ka pa. Kung gusto mo, bumalik ka sa kanya. Ay pugsa ang tao nga di ganahan sa imo ha. Pabuta lang, wabot ra gyapon ang tao nga para gyud sa imo ha. Ano pang hinihintay mo? Bakit di ka pa kumapit sa kamay ko? Lahat ay ibibigay. Alam mo Kat, mahal na mahal kita. Sobra-sobra pa. Magaling kang kupal ka. Dalawang beses na yan. Magaling kang kupal ka. Bago! Ikaw ang aking paborito, kaya lagi ako nandito, nakaabang sa mga videos. Lagi akong sabik, makakita ng bagong mong iti-tiktok. Para naman kahit hindi ka kapiling ay makakita ng mga giling mo. Kadagising ko yung phone ang sisilipin ka agad. Magbababad, maghapon, magdamag. Pag may bago kang ganap, tuwang-tuwa ko sa galang. Halos napanood ko na lahat, pero wala pa rin ibang angat. Sana maglapag ka para maglapag ng mga TikTok, para panoorin ko agad.